Magandang araw po mga kapwa ko guro. Maraming salamat po sa pagdalo sa ating webinar ngayong araw na ito na pinamagatang Retooling for Distance Learning, a shift from physical education to wellness and movement. Paunahan ko na po yung mga MAPI teachers po dito, pasensya na po. At ang focus ko po sa araw na ito ay for PE po. Pero sana makakuha pa rin po kayo ng kahit papano magagamit ninyo sa inyong sariling sa ibang subject areas na involved sa MAPE. To start, let's just have a quick overview of what to expect for this morning session. First is a very quick introduction, followed by background, yung context po ng experience ko bilang isang guro nung bago po mag-start ang pandemic at ngayon pong nasa ODL na tayo. And then, i-explain ko din po kasunod nito yung mga basic apps na ginagamit ko in teaching PE in this ODL setup. And then lastly po are the key points that I want you to bring home with you or your takeaway sana po para sa session na ito. Before we go any further, papakilala po muna ako formally. Ako po si Peter Christian Uyengco. Nakagraduate po sa University of the Philippines, Diliman noong 2016 ng Bachelor's in Physical Education. Naipasa rin po ang LET ng 2016 at nakapagsimula po sa Xavier School San Juan ng 2017 as PE teacher po for junior high school. Meron din pong experience sa pagtuturo ng mga sumusunod na sports, basketball, water safety and rescue, kasama po yan sa swimming class, volleyball and table tennis, among others po. Gusto ko pong simulan sa maikling quote na ito. Always go with the choice that scares you the most because that's the one that's going to help you grow. So yung paglabas po sa comfort zone, I think is really helpful because this is where we learn, this is how we grow as an individual, and this is how we develop our craft. So ito pong pagpasok natin sa ODL, alam ko po mahirap. Galing po sa isang personal experience ko po bilang isang guro. Mahirap po, maraming adjustments. Pero naniniwala po ako na dahil sa adjustments na to, dahil sa mga pagbabago, dito po tayo lalago sa ating ginagawa bilang teachers. Ayan, magsisimula po muna ako. I'll start first with the background. Gusto ko po kasi ma-imagine po ninyo yung context na pinanggagalingan ko at namin po ng mga teachers sa Xavier School San Juan. Sisimulan ko po sa pagde-describe po ng regular school year prior to the COVID-19 pandemic. Ang PE po namin ay semestral, although yung ibang subjects po ay quarterly based, kami pong PE ay semestral. So iba pong subjects, nag-iiba-iba po ng topic per quarter. Kami po, nagsishift po kami ng topic every 2 quarters po. And the students are taught 2 sports per school year. Ang hawak ko po ay grade 7. Mula pong mapasok ako sa Xavier School noong 2017, ang nahawakan ko na po ay grade 7. At pareho po yan, grade 7 to grade 10. Ang setup po namin ay 2 sports per school year at 1 teacher per year level po. So, yun nga po, nabanggit ko kanina, hawak ko po buong grade 7. Ibang teacher naman po may hawak sa ibang grade level. At isang teacher po kami per year level. Gaano kadalas po kami nagkikita ng isang klase? Meron po kaming 2 1-hour sessions in a 7-day cycle. Nung bago po ako sa Xavier School, nalito din po ako sa 7-day cycle na pinapatupad or pinaiiral po sa Xavier School. Sana po maintindihan ninyo na ang 7-day cycle ay isa lang po itong routine na sinusunod nakabase sa day 1 until day 7. Hindi po kami sumusunod sa Monday to Friday na setup.
So, ang kabutihan po nito kung may mag-suspend ng klase, kung ano man pong dahilan, maitutuloy po namin yung dapat na gagawin sa araw na yun kapag bumalik na po yung klase. So, basically wala pong nami-miss. Kung Monday to Friday po kasi pag nag-suspend ng Tuesday, so pumasok na po ulit ng Wednesday, yung classes po ng Tuesday ay nami-miss. So dito po sa 7-day cycle na ito, from day 1 down to day 7, tuloy-tuloy lang po siya. Kapag may nag-suspend, nawalan ng pasok, the next day na may pasok po, kung anong day po ang naputol, doon lang din po itutuloy. Yun po. Yun po yung regular school year prior to the pandemic. We're known as the PE department. Ngayon naman pong nag-start na po ang ODL ng Xavier School. Xavier School branded this school year or the approach that we're taking as Excel. Xavier School e-learning. Ang tawag naman po sa department namin, there's a slight shift. We're now called the WAM department or WAM. It's short for Wellness and Movement, as you may have noticed on the first slide earlier. Ito naman po yung setup ngayong WAM, ngayong Excel po. Trimester na po kami and we're now actually on our second term. There's a shift from teaching sports to still keeping an active and non-sedentary lifestyle for the students. This I will be discussing in much detail po later. And then same po, one PE teacher per year level. Nagva-vary po siya from 7 to 8, 7 to 9 sections. And ito pa po yung isang malaking shift sa pagkikita po namin ng mga klase, ng mga bata. Meron na lang po kaming 1 50-minute session per week. Per week na po ito, hindi na po per day cycle. So, Monday to Friday na po. Tapos, one session, 15 minutes po ang haba nito per week. So, yun po. Gusto ko lang po makita ninyo kung ano po yung pagkakaiba nung setup before and yung setup po ngayon. But most of all, gusto po ma-imagine nyo yung setup po ng ginagawa namin or sinusunod po namin sa Xavier School. Susunod po yung mga applications na ginagamit ko po personally at ng department. Technically, medyo pareho naman po per year level na ginagamit ng mga apps or websites, tools po online for us to deliver our lessons. Una na po dyan is Zoom. Bigla po ang sikat nitong app na to simula po nung magsimula tayo sa online meetings, online classes. Zoom po is Xavier School's default teleconferencing app, commonly referred to as Class Zoom. So dito po yung classroom. Kung meron po tayong physical classroom sa school, dito po sa ODL, Zoom po ang ating Class Zoom. And the most used features include the following. Yung chat box, like any messaging app. Pwede rin pong mag-raise ng hand si student or mag-thumbs up as a response to the teacher, which is very important, by the way, na alam po nating mga teachers na nandyan pa, nakikinig, at hindi kung nasaan man yung mga estudyante natin. So, madalas na po nang ginagamit ng mga teachers ngayon, mag-type sa chat box ng inyong response para lang alam natin na nandyan sila or pwede tayong bigyan ng thumbs up. Meron din pong feature si Zoom ng screen sharing and every day po parang nagagamit ko ito. Dahil dito ko po napapakita sa mga bata yung lesson po na inihanda para sa kanila sa araw na yun. And then breakout rooms. Later, I'll try my very best to show to you how breakout rooms are used. Again po, sa pagtuturo ng PE. Moving on to the next app is Google Drive, which is
which is common to all naman po. This is a storage for pool of exercises and workout routines that we actually give out or give to our students. The department uploaded, curated, and created exercise videos in Google Drive. Then access was given to the students for usage during asynchronous sessions. So yun po, lahat po ng files, lahat ng videos, kami po mga teachers during the pandemic, we met in school for a couple of sessions po para mag-shoot ng exercise videos, as guide videos. Kasi ang tingin po namin mga teachers, mas effective siya kaysa sa kukuha lang tayo ng videos online. Kasi parang makikita din po ng mga bata, si teacher pala ginagawa to. So, may added factor po siya. So, I'm not saying na masama po or hindi po effective yung curated videos from YouTube or mga other sites po. Yes, that is still very useful. Ang dami po. There are millions of videos, hundreds of videos online na magagamit. But the department felt that it's also much better if we shoot videos ourselves, doing the exercise, and then giving access to the students for further guidance kapag nasa asynchronous session na po sila. And then, lastly, PowerPoint and Excel. PowerPoint for creating presentations, which will be presented via Zoom's screen sharing feature. And then Excel naman po is used as an online record book. Pwede rin po yung slides, Google Slides for PowerPoint. Mas madali, pwede rin po yun kasi na-automatic na po siyang online. No need to save and pwede pong mag-edit si teacher tsaka si student ng sabay, nakikita natin yung progress. Okay po, so ngayon, susubukan ko pong mag-open ng Zoom, ng class Zoom, para makita nyo po kung paano talaga ginagawa or nagkaklase ang isang P-teacher or yung yung department po ng Xavier School. So, lilipat lang po ako ng Zoom. Sana po ay nakikita nyo pa rin yung screen ko ng maayos. Ito po, gumawa na po ako ng Zoom meeting. So, start ko lang po siya. Ang assessments po pala namin sa PE ay dalawa lang. Una po is a fitness plan. This basically it's a documentation of the workout routines that the students are doing every time they have a workout session. And then second is the practical test. This is a live performance of workout routine that we taught them, and then they have guide videos. They have all the time in a week to actually do the workout, practice it, and then the practical test will basically just be a test para lang po makita namin na talagang ginagawa nila yung program. Hindi po namin sinasabi na mag-workout sila or mag-exercise sila para sa grades or para sa test. But above all, it's a necessity especially during these times. Kailangan po mapanatili ang malusog na pangangatawan, lalo na po at sa bahay lang sila, hindi po sila lumalabas. Kain, tulog, harap sa computer. So kailangan po now more than ever na magkaroon sila ng physical activity. So ito na nga po, bumukas na nga po yung Zoom meeting natin. Naka-off po yung video ko. Pero pwede ko po yung i-on. Dito po sa baba yung mga toolbar. Nakikita nyo po, ito po yung share screen. Sa Google Meet po yata meron din ganito. And then, ito na po yung sinasabi kong breakout rooms. Kapag pinindot ko po si breakout rooms, lalabas po dito yung number of participants.
Nakikita niyo po, isa pa lang po. Ako pa lang po wala pa pong bata. Creating the breakout rooms, lalabas po dito yung number of participants at kung ilang rooms ang pwede mong buksan. So basically, para lang po itong group activity. Kung na-imagine niyo po sa classroom, meron tayong group activity. Sa ODL po, um, technically pwede pa rin using this breakout room feature po. So ayan, pwede na po mag-create. Pipindutin lang po itong create rooms. And then, si Zoom na po ang randomly mag-a-assign sa mga bata into their own groups. Ayan po. Ito po yung share screen. Pag pinindot ko po lalabas po dyan yung mga pwede kong i-share. Ayan, end ko po muna. Ayan. Gusto ko lang po i-share sa inyo yung this is more on the general experience po sa pagtuturo during this ODL setup. Yung shift po namin from physical education to wellness and movement, Safer School believes that now more than ever, the students really need an outlet or a medium for them to actually exercise, be more fit. Kasi katulad nga po nung nabanggit ko kanina, ito pong mga bata na ito nasa bahay na lang po, gigising, kakain, haharap sa computer, mag-aaral, gagawa ng mga assignments po nila or assessments. Wala na po silang chance makipag-interact, makapaglaro sa labas, pumunta sa gym, kahit tumakbo. Well, pwede naman na po, pero very limited pa rin po ang pagkakataon. So, ito pong WAM, our main objective basically is to provide an outlet for movement. So, yung shift po from teaching a sport or two, we put it in a parking lot first, and then we focus more on wellness and movement. Paano ba sila makakagalaw pa rin, makakapag-exercise despite being stuck at home. And very important din po yung wellness, uh, lalo na po at marami na pong lumalabas na sakit, hindi lang po physically but also mentally. So kailangan po, meron pa rin silang outlet na mailabas po yung nasa sa loob nila, and of course, have a constant exercise routine. Next is trimming down and filtering. Ang isa pong ginawa ng mga teachers ng Saver School during the summer in-service training, dahil nakita na po namin itong paghahanda na ito, is to trim down and to filter the content. Alam po natin sa isang buong school year, marami pong content na gusto natin ibahagi sa mga bata. Pero one key concept here is letting go of some content and focusing more on what's really essential and vital for them to continue surviving. Yun po kasi ang sinabi na talagang maraming gustong ituro, pero in this setup, naniniwala po ako na less is more. Yan po yung ginamit ng PE department na ideology or guiding principle sa pagbuo po ng aming curriculum. Less is more. So, magfo-focus lang po dun sa talagang pinaka-importante sa panahong ito. Ano po yung talagang makakatulong sa kanila to survive this school year and to push forward. Yun lang po muna i-focus. Kahit po paulit-ulit, kahit konti, okay lang po yan. Dadaanan yan, paulit-ulit, mastery. Hindi po kailangan marami, hindi kailangan sobrang malalim. Kung ano lang po yung kailangan. Kasi kahit po sobrang dami niyan, hindi rin po, ako na po nagsasabi, at alam ko po, alam din po ninyo ito, na-experience na po, hindi po lahat ng nasasabi natin o naituturo, nare-retain po sa bata. Lalo na po nung last school year, na maayos pa po ang lahat, paano pa po kaya ngayon na online setup or modular setup po tayo.
And then lastly, what I'd like to emphasize is online distance learning or this modality takes a lot from us teachers and from the students as well. Spending more time at home doesn't equate to having more time to do work. Hindi po sila hindi po ibig sabihin na mas marami tayong oras sa bahay, lalo na yung mga bata, mas marami po silang oras para mag-aral. Well, kung bibilangin niyo po yung oras, talaga mas marami. Pero yung talagang nagagamit lang po nila para mag-aral at gumawa ng mga assessments or requirements, bawas din po. Bakit po? Dahil po sa distractions. Nasa comfort zone po sila, nasa safe space sila, nasa sacred space sila ng kanilang mga tahanan. It will be very hard for them to focus. Distractions will be there. Yung kama nila, kahit po yung suot nila na hindi sila naka-uniform, malaking bagay po yun sa focus nila. Isipin nila nasa bahay sila so they can do whatever they want. Yung TV, gadgets, at internet. Lalo na po internet can be a friend or a foe. Sana lang po maintindihan ng mga bata na yung paggamit po ng internet, isang lugar nila. So, yun nga po, babalik ako, ODL takes a lot from us. So, kung masyado na pong tayong nagagamit, lalo na yung oras natin, ay hindi po talaga kakayanin kahit nating mga guro na masyado po talagang malaki yung content or malalim or marami. So, yun po, let's limit the content, let's trim it down, let's filter what's really necessary for them to survive, and then doon po tayo mag-dwell, doon po tayo mag-focus. Yun po, sana po ay may napulot po kayo sa aking maikling pagbabahagi. Yun naman pong binahagi ko yung general experience ko lang po sa pagtuturo. Kasi simula po nung nagturo nung ODL, marami na po nakukuha ang tanong, paano nagtuturo ng PE online? Nagde-demo ba si teacher? May videos ba na pino-provide? So, ganun po. Para to answer that question, pareho po. Nagde-demo din po kami as we see fit, and then but above all, we give them the necessary resources that they can use. May it be created videos, materials, or curated ones. Basta may access po sila doon, hopefully, magamit po nila. Yun po ulit, maraming salamat po. Guro para sa guro, magtulungan po tayo. Now more than ever, we need each other's company and help para po ma-survive natin itong kakaibang school year na ito. If you have any questions po on specific apps or features na nabanggit ko po, you can just email me. Ito po yung email address ko. Pwede po tayo mag-usap. Sana po matulungan ko po kayo sa ibang questions na meron. And mamaya po sa question and answer sa Meet the Speakers, magkita-kita po ulit tayo. Muli po, ako po si Peter Uyengco from Xavier School. Maraming salamat po. Mag-iingat po tayong lahat.